Dito yan mayroon din. Lagi, mga 60 naman. Paano kung hindi yun? Ito dati niya pang binayada? Ako, sininayagan po pa sa mga. So, 400 ang pinawa niya? Ngayon sa paro sa mga gawin. Grabe mo. Kaya ka talaga. Ayan. Nakakit na ako, paano yun ang hindi ko? Ako yun, nag-ilis ko na, may nag-ilis ka lang. Ha? Bukas pa ano? Bukas na kayo. Parang ka ilagay mo yung dito. Ayan. May ano na siya. So, ano ito?
Calligraphy. Ano ito? Calligraphy. Calligraphy. Print calligraphy. Ayan. Kailing man kaya. Ha? Kailing man kiling mo. Kaya mga kulang. Mahal man talaga ang ano, personalize sa kapag ang mga pag-ibig. Kita ka appreciate. Yan pag kumbaga sa ano, pasadya pag kung dahil mag-ibulin na kanya, man din na printer. Dahil man din na panlamin eh. Dahil sa mag-ibig mo. Ma-order mo sana. Hindi, makaya-order ka sa Eh, yung paper na mag-advance. mag-ibig mo ang ban-ban. Dahil ka piling magtugod sa tapos yung pag kaya ano kasi Ma-wifi. Bebeng, ma-wifi. Ah, si Christine. Ay, si Christine. Kaya po, gusto ko sa gagawin. Kasi di ba bibili? Yun, si Christine. Pang-apply ko ba kay? Sira. Ba't ako? Uy, wag ko sa'yo. Yan ah. Pero, harap siya nakatrabaho niya. Nagkaroon ako ng isang mga... Ayaw. Sabod inigali mo. Sabod. Ano pa Ah, lang? yan. May pangalalinda. Yan ang pang... Yan ang 25 makina. din. Yan. 25. Ano yan ang style na?
Mahal yung American, mahal ba? Ang may ko, madali mo ang pagkakita. Pwede naman ang kaibigan. Sabi, magpapag-push yung kapumura. Pag-ibig. Pwede yan sa bakal. Oo, sa bakal. Sa leather. Yung pwede sa plastic. Kasulong Matulong ang plastic. Ano daw sa tatak hindi yun? O sa bakal. Dito yan. Wala naman. Nakaset na sa computer. Oo, computer din naman. Scan mo naman sa computer kung ano ang design. Oo, ayun. Pati ba kaso, nagkukunyan ba kang kalo, mga tolya, o nagpatahi? Naka-computer ito. Sumangkin na niya, nakakag sa computer. Pag dinisign mo kung anong may pangaran, susurat, isatahit sa makina. Kung primerong bulan nila, kami simanag na simanda, kung sa inyo nakurog na sa agay. Kaya nano sunda sa oras. Pera na ang binakalindang araw ka. Ay, pa na. Mamali yan, matulog yung mga talawin. Yung mga po, ano mga soldier, Dapat pala, magpakal sa machine, maaari kayo mo, halimbawa, diyan sa natin, ka magbakal sa Lazada. At kung naraot mo, may lumakapal sa Lazada. ano ka, nasa Manila, kung ganyan lang, dali mo ng dando. Sa kuya na magmakal ka, doon ka na raon baga, sa raon. Doon sa raon, ito ka nagtitirin na ka, doon sa Santa Cruz, Manila, doon ka nagtitirin na kayo. Ano man talaga. Kapag naman sa Manila, mabakal mo kung naman. Mga isip mo gano'n mga tindahan. May mga kontrakan naman sa China. Tapos na produkto mo nung puro aling tayo. Ano ba ka, wood magkaragay mo. Pagka kayo kuya kayo. Tapos kung nag-iupo na gahapon. Maluyan ako. Kaya ang parang paano, maluyan na. Nainit ito, nainit. Kaya kung maluhan ako bagong lupya. Ako, So, dahil lang, maghapon yun. Parang taon ako ba? Ang doktor na ko yun.
Kabagi ang hindi. Sabay na, hindi sa kuya. Kuya! Ayan na. Bobo ka. Girlie? Ay! Wala niya ito nabibuto. Hindi ka lang pala ano. So, before update. Ayun. Dali na, yan.
yung, ayan, sinama mo. Ayan. Yeah. So, dalawa sila. So, yung mundo ko na naman. Ito pala. Wala lupi.
tawa. Uy, boy na po. Pero matanda. Nakakot ka na? Ayaw, kasi ba? Nakayo ka naman. Sa Ay, sa. tuloy. Ay, ikaw. Suga. Kaya ito buka ang dulo. Ay, Adlang, nakatagod. Lang. May bakit ka? Isa. Kasi malakas yan. Ano ba? Nalaglag ka na. Saka pa nga siya. Training ka bang kanina?
Ay, Panginoon. Ay, dapat sa medyo. Ika, ayun. Ika, kung ano ito ako. Ba't na na? O, dapat na lamang. Ganito yung sabay niya. Ganyan po. Ganyan lang ang susunod niya. Pangaral na po. Oo. May ka na lang ganyan mga ano. Lagyan po. May mga tayo na kape. Sinigurado na rin. Gumasa na pag-pipili yun. Ay, mga Isip naman ako sa mga ano. Ay, ba? Hindi. Ay, kasi.
yun pa. Okay, sige. Sige. Mapagito ka? Maingkod pa na kayo yan. Boy. Ano talaga daw? Sarap, mula naman? Pero tingin pa ulit. Ay, ate, ano ko ito? Hindi, ganito. Iba na ba, hydraulic? Iba na hydraulic. Ano yun? Hydraulic. Iba na hydraulic. Hydraulic.
Pirma ka na. Malakas mo magpapalagay. Number mo ka na ipagod na lang. Ano kapit yan? Uy, it's star. Kagaw. Ay, sa kabang
Yun, babe. Yung pa nila yung pa. Salong ko, pag ba na salong ka. Unlimited inventory. Kung kapag kakasa na yun, astate, Tatlo tapos yun, 5 minutes. Pwede. Pwede. wala akong magpapos na tulog. Kaya lang ako iwan ko na. Hindi ko lang sa ligaw ko, hindi ko lang meron. Wow. Basta naman ang mga pero una, papatayin muna natin ito. Ano na mo daw? Ang magwapo na sa mga para lang ito. Kira ang pinakamaraba. Ah, Kira. Abnok ba? Kaya nga ipangulo sa na-antiyo. Sabi, Oo. Eh, walang may tubig. Kaya ano, kira daw may kontrol. sa pulis.
ko ng kahit ito. May kaparehas ako. Yes, sir. Yung laro ko, kasi, Hindi, kaliwag ako siya sa pulok, ano. Labakan mo siya na. Natasan mo yan, ano, nasa amin mo. alay, Leopold. Orange. Puta, iamet yan sa kayo. Pero, ganun lang. Gawang ano, Aragaw. Aragaw. otong mo, one, sabi siya may, sabi siya, Hindi, nirabat ko, rabatin mo sa lampas. no, dalawang dito ko, Yun sa stick. si Kuya, yun, ko, Nakakuha sa mo. Dapat ang mga estudyante na kalawag yan. Kaya lagi. Kawaan ng Allows. Ako, ito na. Ano yung head mo pinto? Oo, pagkakadya. May nabang intro sa big balo. dapat nagibo ka araw kay Meli nga mo. Sige mo sa cellphone. Ano yan? Ano yun? Kaya Cellphone. Ulit na lang. oh, papunit na sa urgent. Ma-adjust mo dadagan. Pag ito bago na ako big kaya ito sa Kaya select this. Bakit man pala? This. Ah, sige. Ano legal? Pero ako. Nasa skill yan ko na. Kaya dahil na kong surat. Mga college na ano, dapat makikinig yan na ito. Baka college ka naman na ako. Oo. Iyo, dapat ito. Kaso. Pero kung yan, may mga daya, hindi mo na kanya dahil kaya ako nagpapara, ano, badal ang mag-ibo. Sabi mo Ang sa mga araw cellphone ganito na, matibalo na. Validate na yan. Validate na nga na. Dati kaya, may mga cellphone, libre yun yan, may mga bayad na. Bale. So, dating Nakalimutan namin sa inyo. Nilagay man. then, Ang malapit pa Wala.
Pare niya. Isip pa pag-ibo mo, bagay ko lagi sa tagbalo ko mag-import. Kasi George nga rin, baga na alot, makabago na siya ako. Iwan ko sa linya lagi. So, ang baga-baga pa naman yan. Eh, may bayad na. Ito yung ano. Hindi, araramdaman ka. Ikiribo ang mga estudyante kayo ng mga senior high school. Pagkiribo talaga sila kayo ni. Ay kung nagpapil sa kuya dito dati. Tanpaman ang ginamit. Dito sa iba na sa pakalitan pa. Mga senior high. Klaro pa ngayon, ipapakaray ko mata. Mag-a-apply na ako. Dapat iwa ka sa kayo na. Okay. Saro. Tulong itigali na ako. Doon na pa, ano din naman ganita. Nag-release natin ng DOR. Isang taong bago nirelay, yung mga nag-release na naging tao. Baka po naman yung nirelay. Tapos grabe ang pilit. Yung mga nag-release pa nag-release. May larang yung kung dumating ng oras na mag-akawin. Dito pag-ibo ka rin sa tao, sa iglesia sa mga hindi. Pag mga trabaho kay araw ka, mga intruder ba? Ayun, araw kayo niyo. Diba, igaro 10 minutes. Ay, nasa kalubad, makagawa ko pwede ko. Ay, nasa kalubad, may dito ako. May dito. Dahil yung ano mga kaya ang mga intruder talaga. Kuya, may video. Sa hindi na parang pag-iwo. Clutch. Tapos, ito. Lang, may plastic eh. Kuha ka din sila ka lang wala sa basta. Yes, boy. Ano ko lang? Nakulang kung fire phone. Wait. Kayo PDF. PDF mo kayo. PDF file. Pag picture talaga araw talaga. Yung bunya. Ini. Sa kulay niya. Taki na niya. Photo print. Ang pwedeng ito pang photo yan. Yes. Yan ang dahil na yun. Sorry ba na. Pag PDF yan, malinawan talaga yan. Yan kaya ano, case alit. Di ba dyan ano, may mga color nga niya. Nangahipi ako.
Taga-Q ko, Trey. Taga-Q ko. Nagtigaw po ang Meral. Ubo ka na. Alam mo exam nila? Okay, ma'am? Ayos ba yan? Ako lang ba ganun? Ulit na rin. Ang yaw mo. Sabi mo nga, isa pa ka na sila. Kayo. O, tama pala kayo ng mundo. Tapos kayo itong pagkakadit mo. Nakakit na. Kaya bagay. Oo. Ako lang po sa sulit. Nakakuha ko ng tulong sila. Ayun, tayo ka ba? Kaya talagang may mga tulong talaga, no? Ay, wala. Kaya ito, eskwela dito kang agriculture pagkakaroon. Tungkol sa pag-iwanan ko ma. Tungkol sa pag-iwanan ko Ito kasi ang ganun. Baka niya ang lumas ko. Ang dahi. Ano sa ilim mo, makakautawan, makiwatawan na? Kaya. Pero Baka di mo hindi. na. Ayun, kasi interview ko sa pag-ibig ko ang testad. Ito, dahil kasi mga testad. Ayun. Oo, pinsan mo dyan sa atin mo. Yeah. Kaya mo sinasabi mo. Ako, Ito yung maganda natin. Sabi ko na. Kaya ako na kami. Yes, ano. dito. Ano? Ay, yun. Babae. Ay, exam na yan. Six months magandang training. Salamat. Habang pupunyan sa mga matiro sa physical, pati physical exam. Kaya maagi ka talaga sa physical exam. Bago ka, ang step kaya na nagsasabi mo ka, sa exam, pag nakapasal ka exam, malimang ka na may physical exam, yung soko, puso mo, sabi ka niya, kung ano yung adipit mo baga, bawa, imay, ito, nung nahulog pa sa mayaw, ito dahil na ikaw, pag nahilig ka sa physical examination, skip sa military na yun. So, i-repeat din ito. Ay, ito pa ito kinaya. Ang ibo, nag-ibuan na paagit na, mapapustiko ka. Pag nga kulang ang ibo, pag-ibuan. Pero yan ang mga verifikan sa mga. Itong mga pulis tayo daw, paano kaya, pag tayo nakapasang duman, ano ba ito talaga? Paano ka lang, hanggang sa mag-retire? Depende sa kung may nasabak mo yan sa matinding labanan. Okay, go ang mga special award. So, yan baga, dinusog niya yung piso. Yung piso kang po, tapos hindi na talaga ma. May mga award na, mga special na mga pro. Ayaw, applyan mo sa nag-applyan. Tapos may bakante sa mga. Oo. Sa mga stepping stone. PDL pala, mag-ready kang PDA at na-complete. Check mo sana sa Google Drive mo. Kaya yung pag may nag-agad, parang mo na. Madali, ito ko rin. Ayan, pag ito ako. Evidence pala no personal data sa gobyerno. Ika-download man lang mag-ito. Kahit ika-download man lang sa Civil Service Commission sa website nila.
Alis ba na departamento sa lugar? Ay, hindi. Okay, kaya mga na po kung pamilya. May bayad pa. Gusto nga ni, dati kaya, mga relibrian, marami si mga bayad na ba? Wala, Illegal hindi pa, no? siya. Yung lang may trial, 1 month, trial, para makakapit ang ano mo, details mo sa PTA, lalaw ka na. Pero baga, siguro sa dito. Problem, paano ba yung mabili ito lang? Mabilaw lang ito, kaya hindi ko lang. Eh, pagkatapos yung 1 month, expire na. Oo. So, sa ano, sa dito? Eh, kuhain ng kaitangan ko may mga ito niya. Limang take na, inarapot ko ba? Mga loy ng pulis. Ay, kung ano, Professional. Professional. Mga siguro mga ano, sa mga graduate man ng mga college, ano. minari ko ito naman, di ba? Kapag ko ba? Pagduwa niya lang, hindi pala ito. Ano na, hiling mo bagong exam, pagkatapos ng exam. Ano ka sabi ko sa ako? Sabi. 20 dun sa... Ano ko ba sa exam mo yan? Ano? Minsan po. Tapos mo ito pang bayad. Baga sining, baga. Sino ang Mabay daw. nabakal ka mo na? Dali. Gawa niya ako may Bilis kini. Ay, ng pampakat. Salamat. Hindi ko nilindi. Parang wala ko. Ini, Matalya mo daw ako. kaya, ano, lakukan ni Manok. Ikaw. Tapos na naman yung third. Uy! Ang tango. Mali ang tao. Matalya ako. Di mo magdadaltay? Good. Kabuhay ko. Tama yung kasi ito. Kaya alam mo ah. Alam mo ah. Alam mo kaya. Paano eh. So are you? Hindi ako, ano, oh. Claro que ito. Ano may ano,
Paano ito kay Ki? Araw ka na kami. Bakit ba? Sa ang bad ko may helicopter. Pero naman si George nagpa-intend sa Gigil ba ga? Oo. Yun. Abay talaga. Yung tapito. Ay, nakipo. Si ano pa, si Chi. Ano ba naman? Ang sa likod? Sa likod? Diyan sa likod siya ko. Ano magtatay? Ang brown. Yaw. Puro si butang kwan. No? No wifi. Kailan oras pa sila? Ha? Ay, this is malapit sa oras. Yo. Cinco ka ba ng oras? Si Huli nga madawang bibo ko sa libo niya. Lagpas! Lagpas! Uy! Lagpas na! Lagpas na! Ito na mababain mo. Baligtas na tayo dito. Ang ino mo.
buhay. Tapos nakakali. Ito puro pa, hindi ka nararao. May ninarao. Pinakapasigaw. Tuwar ka. Yan, yan. Sorry, yan. Sabi mo to, sabi mo to, ayaw, makata. Ano yung ito? Bukita ka? Bye-bye. Have a good night. Hindi ko makakalimutan. Hindi ko na ako. Royal. Minsan, gibo mo. Helicopter, helicopter. Nabutan sunog. Oh! Oy! Harus sa kalis sunog. Waduh, takut. Open. Open ang makina mo, open. Open. Give me. Give me.
Kaya ako mga computer. Kuman sa bayo, nakalibre ka? Hindi, madidindig ka. Kami di ginagawa mo tapakan kami.
Pitan sila sila. Ito na, break sa lao. Break ko lang
Lang. Ano, Julia. Alis na tayo. Kung minsan natitin pa, what? Ilagpas na yung ayos ka na. Ang galing-galing. Ang galing-galing. Di ba? So,
Ibu ko ba nito? Tulong na. Alam mo ko bigyan mo ako sa labas. Pero special tayo na gagawin natin. Vegas na yan. Ay, diba?
ko. Hindi makamuya. Nagkamali kayo. Nagkamali kayo. Ang inakala. Mag-stay words ka, Ray. Bako yan, bako mag-stay words. Yan. Record on. Tapos, gawa ng mga na eh. Gawa ng mga na. Okay. Sorry. Sabi mo po, Ay po, 3 pala. Papa. Ay. ay, lumakal ka ng tinapay. Ah, yung ano? May tagal ka. Ito si Kare. Open sa post. Ano kita Kare? Tayo pa. Tulog ka. Kung walang tigmasin, sasarap mo ito. Matapos ng live, Pagkikitilir na ina. ito nga tinitin na live. Tapos ka na live? Nakamurag. Ganyan. Pak! Hindi na kasi lupo tayo. Ulo pa nga yung 19. Dapat ano, pag nagkakalupan, parang ganun. Ulo. Dapat wala ka lang. Wala ko mga nagdala. Ayun mo.
Pagduling pa. Hindi na. Kami ng hayop. Puta feedback ng ayaw. Uy, lalamon lang, Israel. Uy. Ay! Ano na po? Buka din sa mga cheese. Isa. Ito! Uli na! Ito! Uy na. Talaga po. Ito, nandiyan. Ito na! Dapat ka nag-ibano. Hindi mo na. Dapat daw nito sa ito. Ata! Nagdamang ka mo? Ay, ano sabi? Hindi mo na. Pero mo sinabi. Ay, pangalan. Yung hindi. Kaya pa mo pala dito. Hindi pa ito. Para ito kung kumain! Kaya nga yung burrito ko nga. Alas 6, 30 no, yung mga dami ba yun? Yung pa naman mo sa ano? Naman? Ano din, ano naman? Saka yung mga kulbuli mga tao. Nakukuwasak ko. Alin na! Mili! Ika, anong gusto mo pili o gusto mo kamalis sa ano dito? Bilas mo ko doon. Kaya mo dito.
Maliyong, hindi nga. May sa'yo lang to. Kaya ba mo siya? Sabihin kong kami sa ito na kaibigan. Dahil sa gilid kami talaga so, court baga so. So, din sa court, makawag pagaw ka, mataas sa court, pagaw ka. Diyan pa to. Ano yun Bilisa, muna ko sa may sikwe. Pangit ako, Rob. Mamay laki sa akin. Uy, crystal ticket fighter. Napamay ko pa. Maringan mo, kunda ko nga ganito na maano pa. Huwag bagada kasi bago. Muna ko nga imasama ito. Masama sa mga muna ko nga nilang mga gusto sabi ko na sinisina. Alas this. Gusto ko ikaw, iyo. Uy, dulo na. Re, paano ma-elevate rental? Re, elevate rental. Duwa na lang ko. Kaya naman okay. This. Oh. Hey! Ano? Wow, balik nila eh. Ano? Yung order si Jeffrey. Baka na. Ikaw pa nga notice kaya ito. Whiter. Alam mo ba malagay ng whiter? Kulay crepe. Sige. Paano nga hindi magamit sa email? Ano ba yung sa pag-video? Hello! Hindi. Wait, side again? Yan lang yan. Hindi mo ako. Muli na sa mga ano mo, yun. Blue. Okay. Agad. Ano na? Set. Yeah, set. Shirt mo. Set. Support. Yan ha. Na? Darong palito. Sa kita rin. At kami ka makakilis. Fusion are available in the shop. No. Ako na lang. Ito po. Panuan. Si. Nakawag ka. Ito po ka. Ito mo mag-game ka. Magkadang ka. Tahay magdakul na balik. Barbon mo. Nakadang ka. Ito po na yan. Bilang-bilang. Nakagad ang anak. Eh, pag dami natin sa mga. Paano mo lang tayo? Si Elsa. Ako yan. Ako yan.
Hindi na ako na kumayos na balin. Si Jacob paghali, kuyaw ka pa dito sa ulo. Teka, dala ko lang sabi nila, nag-chat ito sa kuya, hindi nyo na ito, kuyaw ka pa. Sabi ko, kaya mga kuyaw ko. Inalo ko yung nagpapakaman. Hello. Hello. Ano na Kanina po. Sino ba lang gatsuayo po? Ano lang, meron pa lang sa mga. Recipe na relay. Sino nga po? Hello. Hindi man makagamit kayo sa bloody. Atak! Kapit ito. Hello. Lusog naman. At then ko sabi namin ko lang. Ano yung scale? Hindi kaganda. Bakit naman di ba? Ayun yung dapat niya iso. Ano mo talaga ako ko pa. Ako iyan. Yung ako sa ibang okay. Oh, did you own it sa alam, may video trip? Ano, kulang may kalakagad na Buwa nga yun. Di naman pa dito sa blawan. Ilapil mo. Pari nga daw. Baka kaya ka lang gadan. Hindi ang magbilag. Ako mo. Ano? Hindi ako ko nga sa likod niya. Pagsarap ka man, di ba? Maraming bilang. Lang. Bago mo ba? Pura just leak here. So, micro, yan o. Ito, pinalaman ba yung ba? Konektado sa leak here. Sa tapos out. Ano mo sa company ba? Well, na. Yun ang mo. Lahat na sa spawn na baga. Kata ng tamis. Ganun ka. Ah. Ay, may daily ko lang. Okay na na. Kana ka, watchay! Atay, bobo. O, tingnan, PJ. Kaya na yan. Gago ba daw? Oo, galisin. Ate, ito po zero. Ay, ka. Bakal nito. Lagi na maganda. Wala ka na yun. Baka kaya nag-serve mo tuloy mga wala, pinabasag ka. Hindi makakasubat mo na yun.
na nabawas. Sige, baka yun. Sige, get one. Sige. Ayo. Tama na. Eh, puta kang ina mo! Utang wala mo ko na. Okay na lang. Kailangan yung pagkakas. Kaya, iba. Kaya po. Alam ko ang magaganda. Third baga. O yan, dahil man, third baga. Third ang record yan. Kada mo, at nakatalya, kuha kang ayaw, fireball sa mga manok na ito, kakamugan, hindi ka makagagawin. Utang ina nga. Eh, malay din, ha? Umulusot na. Malusot. Dapat race support sa nakataray sa ano? Tagbo. Dapat support sa nasa tagbo. Dapat maras, tawag support. Agad. May oras na hayo. 50 seconds. 50 seconds ang ano? Ang oras. Pag naagad din siya, 50 seconds. Bago mawala. Inang ito, yun na, magkabar mo. Hindi mo na Kaya man eh, panatay ko siyang pinso. May oras pa digdiyo. Yung mga eh, Christmas na naman ito. Oh, ay, ito. gagawin. Pag makaw ka na, kumaw ka na, alupos ka ka. Ako yung nakita ng tayo naman. Nabalik. Tulog?
Kuya na tulog. Kuya na tulog. Wala pa. Ay, puta niya na sa base! Paano? Sa base na rin. Wala na sa base. Ay, squad niya na alay pa. Walang ka. Yan. Ingat. Bukan matapin yan, right? Hindi mo guli ito sa inat pinayang ka sa akin. Hindi mo natin kiriyo. Kunili yung batakon. Why na? Hindi pa kahit na watak. Yung ko ba rin? Oo. Sino pala? Yung na rin! Biglang may ibaran ko tapos sa ano. Wait, nagmamito.
Kami sugot! Bilang pa nga, matatuyo. Akala mo sugot. Ah, gusto ko. Gusto! Ano ba pinag-consider Ang isang pangalan sa dito.
Sa iba na try ka lang dress. Kaya mo, hindi ka ka-dress. Di ba ano? Eh, na, di ba na sa Italian din rin. Mag-spawn lamang ito. Wala na. Wala nito. Benefits pa pala na tayo. Ah, pangalawa.
May hair. Makakanta ka rin. Ang baka pa, may mga kalaban na siyempre, nasa ano na siyempre. Siyempre, ano po kayo dun? Salamat ka mo, mga siyempre, Patay na! No, nanakbak sa itong fireball. Uy, ayaw. Napagay. Good morning. Depende masabi. Nadiray. May Priyatin ka rin? Diba na? Naku. Ano, namarong? Kailangan? Ah. Kung pangalan, siguro yung bulok nila ako ngayon. Ah! Mabigat ako ito. Ako ang nila yung patungo sa langit. Binagyutan niya na, di mo. Pag-iyo. Nanihayos din Ah. ako sa bakit. Magayon, tulok kita, pag-iwan ka talaga, paway baga. Out na sa'yo. Okay, man. Okay, man. Abo, takbo na sa kita mo. Ayun mo doon. Ano yun? Ulawin ko, ah. Sige yo! Bakit mo yan eh? Tapos mo, ano sa ano? Ano eh? Okay natin.
Makita mo, kung magagawa ng mga delay, kapag ano, delay, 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 wala ako kung delay. Ito naman ang importante. Kung may nakaraw ka, Love, love. Yo. Sabi pa. Hindi ako din pa kumain na yun. Kumain ka. Ay, ka pa. Yo. Bye. Mga talikod. Dahil magkada. Taga. Taga. Yan. Automatic pa na lamang ako. Diba? ikaw na. Paano kaya umulan kung hindi mo mag-ibig? Dito yung Ito daw sa arena is owned by different games. Mas kargado po sa likod. Diba, Lisa? Diba, tama. Kasi po, Wow. nakita ko yung Ngayon, nagtagak ko ito.
Yun na ngayon, yun na. Ito na po. Di naman, di naman. Ay, tawagan, tawagan. Ako ba na dyan? Habang ako. Ay, ito talaga. Hoy! Oh. Ano? Ang mga na pangalit ka na hindi ka na pwede. Hindi mo So, ako sa mga ganyan. Wala. Wala. ang ka na po. Feedback up. Nakakano na ako dito sir. Feedback up, feedback up. Sa Punta ako nga si Didin. O, doon sa likod, dash. Ay, ba. O, duman. ito. Sila na naman. Lord, Ay, ka. gusto ko pa lang dumaan. Hindi mo na sa tao. Tao ka na. Tao ka na po sa tao. Tao ka na, Mika. Maganda na ko tayo. Lalakaan. Dagdag pa ano paan. Ano ang masulog na ba? Magkalap ka ba mo? Hey, may mga ita. Magdiwang mo ako ay pagkalit eh. Ha? Lord, Lord. Hindi na makalaw. Ano to, Lord, Lord?
Ulol. Redaksyon. Ano po ba, sir? At katawan, aga naman. Thank you. Okay. Rosie, Ruru, Sky, Tutu, Safi, Ruru, mga mata. Golden low. Wala lang ang paligaw. Puro na lang sa kwento sa Kaya, kaya, tulog. Alka, tapos tasa, masulang video. Hindi ko yung ba kumain? Hindi ko natawa. Uy, ko kumain. May laging na pa. Dapat daw na kita sa inyo. Tama ng sago mo. Weird mo yan. Iba na naman. Oo. Kaya nga kami stay. Oo, pala eh. Ini ako saya po. Ako talaga sakto. Wala pa. Hello. Kung patay ka na mga kawan. Ay, wala naman to. Ano ba ako yung parang Pumunta mo. One point. matay ka pa.
Likes. Napaka-doing. Nakakuha. Ay, tinilitan yung ini. Magpul pa. No, ano ko? Pabo. Alin? Apa ba sa kulungan na ito? Hindi ako nagtrali na. Oh! Ano ito? Ano kaya ang sabihin ko? Why? Ako nagsapot. Dahil mo. Pisita. Sus, kung init.
Phone out na tayo. Balik ka. Okay. 7. Balik ka. Yeah. Nagpamakal ka sa tawa. So, ano, nagbayad ay panilaw. Hindi, ina ko, gumanyaw, dito naman sa amin makawa. Kaya nga, ina ko man dito hamulong. Kadang po dyan.
Ha? Pero hindi lang mo sa kuya kwarta na pambakal.
200 o nagbakal akong manok 182 ay 185 ay bakal akong tinapay 70 ay naman po ay bayad ang pangit wala bilang I know everything Google Tabooks, YouTube. I have everything Tabooks, YouTube, Instagram, Tabooks around na. Ayan ang masisi sa niya. Wi-Fi. Hindi siya, lemon sila Tabooks. Sigurado ka? Sigurado ka? Kaya, like putting the days in the gaboos. Sakit. Choose to go. Man, this one shot. My lesson shot. Oh, super. Only at least they got Napasapato ko pag kamaupo. Mura to. Level in shrine.
Yan na yun ito. Ako tayo na doon eh. Yun ang kasi tayo na white. Ito tayo na doon. Ayaw niya, ayaw. Hindi na kumanak. Ayaw, may ito. Yup. Nakatiluwa sa ulan sa Mino. Computer si Jake. Nangyayari yung pera. Grabe man. Iwan mo ng berak niya. Ito na. Dapat kita. Yung nakawag ng tagal.
Ha?
May person pa. 90%. Eh, wag na. Oo, Hirap sa mga.
Okay. Nawan. Pero ibig sa'yo. Dalawa. Ano ba tao? Gamit na ang mga yan. Oo. Pwede na inyo. Mauli na ito.
Pero mental yung gawang Yes. Yeah. Alright. Pati lang tanawan ko. Kunin yun. Di ba kung magawa ba? Gawa nyo. Yun na naman. Ay, ano yung therapy? Yung kapatid, Hindi ako mura kung ano. magalit ko na. Mga marami kang panggabuso. Ito daw. Banda. Alam mo, kaya mo marami na tapos. Ay, bata.
rabbit face. Like, sa rabbit daw. Ano ginawa? Ano, ako na. Hey! Say, gabi na daw na say. Ano? Ayan. Ikan. Dito, siya. Ikaw ka na? Madawa na kita? Dito yun ang malito. Madawa na kita? Pag ganito sila, kumain ka lang. Kita ini. Pinasirap naman. Sabi yan, nagkasipan siya, may din. Pagkan siya, ito na. Ano yun? Kuya, ano yun? Aw na. Hindi ka pa baka nakakakain. Buti na. Alaw na na lang. Ah! Oo, naging Oo, nag-generate. Ano yun? May mga diwa. Sa Korea. Hey. Puta. Narin na muli ako. Makalimut ng nilingay, pwede? Oo, matuwa. Magdadal ka ba? Sabay sa computer. Gusto na.
Nang tulog ako ngayon. At siya, nawan. Ako sa kaya ko. Ha? Ano ba? Ano ka? Ba? Ano? Ano ba? Ganun ka lang eh. Makakalimutan. Okay, so, one. Malalang laban, no? Ay, gadan.
Ini apa yang ano ba? Ini. Kahit katawag niya yun ka. Isang lang. Ayun. Away pa. And then Wi-Fi. Ah, sino po? Jay.
Hindi ko na rin sigilin mo na. Yan. Hindi yung definite ko ba kasi battery ang mga parang barang battery na may gusto. Gimana ka, Mike? Ha? Ay, diba? Paano hindi yung makauwi na yung battery? Hindi, tulad ka, pe. Wala na. Ay, ako kaligtin. Nagbubalat ka ako. Ay, nagkitin. Yan ito. Hindi ko lang yung wifi. Hindi ba magulo? Basta ba wala? Ano na, pabastos na ako siya. Ano lang muna, nunod muna. Ano? Nagmaster. Papunta ka lamang. Sige mo ng God. Mo? Eh, paano nagtutugod pa yung buday mo? Naka. Ano pa doon? Yun! Kaya ako nata ko, ibig. Ay, hindi ko pinayos ka. Sila, yan ba kangayo ko? Ito, fake. Ha? Pwede ka, magkili ba ka tulong ay ka? What no? Hindi na balik ka na. Paano ba? Paano ba ako? Naubig kayo niya, ate. Pati dito ko sinao. Ay, sa gaya ko yung profile. Magkili ka na rin. Kailangan ko mas lang ako. Ano yung bagay? Hindi mo yung alay mas ba? Hindi yung Sabi niya, ano, ba't dito sa mga nagkawo? Hindi kaya kaya mo kasi hindi mo na rin pero kami nasa 80 pa na napaw, kami kasi doon. Nasa 80 hindi pa na daw mo abutan na kasi ang pagpad ng 30 minutes take, ano sa minutes. Nasa ano na ba? Nasa 120. anong example ko for story? Oo. May mga backline check ko. So, mati ko, ay, Ano Machi? Okay. Okay, ano pa kaya ko para ko ay ba din ako kasi hindi ko dati binya Ano ang so, release nga pero ay nasa guys pero ang mati pa man, ito. ang pinaka dapat ko Oo, lalo ko dito na. hindi ka mga ano ba kung ano muna ibang ko mga may box mga ano Ay, ko yan, man. Question ko. Kasi nga, napag-upload sa may gusto ko tatapos ito ako tigil na pero pero iba sa reviewan ko kaya kuya nakapit ako ako lang ako sawan Kasi ka na. Ikaw sa kulay. Kaya. O sa diki ka boss.
Hindi ang bigapod na ano. Hindi ang bigapod na abstract. Oh, okay, so, Ito pa na usang term na bigay kaya nga abstract. Ano yun? ako na dapat ang mga nagputos kaya sa mga ano, Kung mga nag-charge, yan na. Kaya na ako nag-graduate. Pero nadadamo ko lang. Nadadamo ko lang. grade 6 pa guys. Tawad. Okay, ngayon. Pag ano, pag mga mas na ano, Wala kasi. talaga, talaga makakapit ka. Kaya kami nakakompute. Hindi man tayo ito nga din nagkompute ako sa kami. Nagkompute ako. Kaya ako, kasama ko na sa ay ka magparado na. Ay, kaya ako, yun na siya. Okay, inano ko itong ano, ito may mga Bawal lang isa. yung mga bawa, may pinag ba talaga? Kaya ako, ang darami Kung na. mga temple doon sa nara, Ano cellphone ko nila kaya yung sa bawal din pa tayo sa ano ba pag ma-exam ka, narami ka lapis. lapis, pencil, gawin, laso, baka, Ekuan, pangarap, lapis din talaga. tapos pero pag graduate, Pag sa building, oh, lapis, tapos yung ano, basta pwede magkaroon pa tayo. Sa mapupulot ba niya? pero ano, so ano baga, bawal Meron lang meron kayo na nagawa sa smartwatch. Laro na magaling. kaya pa, magkakadero yun, Patigilap ka pa mga kay bago magkaroon. Hindi ka sa po. At pagkapot ko sa ano, straight, ano, pulis na nag-a-assist. Tapos, sige, tama sa ibang pulis ka. Maybe mo, doon ang exam gawin. Mga perang tao. Ano ko lang, Ako daw eh. ano perang basta sarap na lang naman. Itong agaw, isang ngayon ang Di ba man na nga ba sa inyo? Sabi ka mo, doon ko kayo na sa mga kayo. Nabaw na court? Nabaw na court ang dito ba? Ang pinagalo sa court. Sa basketball, tapos court kang volleyball. ano, pila-pila doon ang mga tao. Oo, lumapila itong tao. Pinapila, tapos Asan, saan pala sa exam sa covered ko. Sa mga nagpapagpulang. yung mano kasi sila, may mga may mga banday na ako. Nabaw na court. Kaya hindi ka doon. Ano daw, ano itong maramo? Anong bilis na dito ang mga na nagpapailang ka? Hanapin ko. Ang DLT kagaman, ang kabuhayan ng TNT, 05, TNT, tapos, Tapos iba ako mas klase sa course ko ang day. Nahilig ko na sa bata. ang ano, ang bakit salitan ng grade? Kaya ito, may nadal ka ng Nasa ano, makakatawa din kayo. orang-orang, kami yung orang Oo. Kung kailan magkamasita, ito pa naman ang bulletin pwede, nakatutok lang talaga sa course na. Kung baka, tapos na tinuro sa kung bakit minuto, ikakat naman sa bulletin. Kasi yun na. Ang ano ba paano, ang nakulong, hindi na na, kumbaga, gusto ko itong mag-job sa pulis. Ano ba sa mga doktora din? May mga pulis pa na kung kami sa Manila. Doktor sila, pero nagpulis sa, Baka, ano, sa course lang. di ba manggaroon yung sinagyan? Pero may course lang. Hindi na. Pero alam mo ka nagpulis sila, meron tutulong. Doktor pa, no? Oh, doktor pa. Ano, pinapusan daw. Pero ano, Garo Kernel ang ano nga, namin nila ko, tumboy pa lang. Along niya, babae, sabi niya. Eh, napunta pa nito, ano sabi nila ang trabaho? Ako nga mo ko din, pero ano, ako doktor. Kaya na, sabi niya pa
Pero nag-artilawan sila ito sa may ano man. At hindi sa pwede ko lang sa video. Ano kaya ako? Hindi naman ito. Ang mga argekan, mga professional, naglaw lang dito, naglaw sa ilahan. Meron na solo na Tapos kayo. hali nga niya, pwede magpaliw, pwede mag-arme. Pero sumakat talaga, meron dura. Pero pali. Para ang sa pali, ang mga kanto, ano lang ang career dahil, halimbawa ng ano ka, utang. Mga sarong di matanang F1 sarong tao. Sa akin, simple ang isel, galing din sa bilog na, ba yung mga duwagan na F1 di bumpali na. Ang nakakasulod mo talaga, yung mga pasatal na pulis, mga pagkagal na, pero ang sa pali. Sabi sa mga, pag may hiraw ako, kahit mo daw ba, sa ilog mong kanigadaan, sa ilog mong nabagay, isa ang pali. Hindi na may magpali sa lang. Ang nakuman, pag may nalugado siya sa mga kasulina, kaya mga magic na biyo. Pero may mga meeting po. Sa bagay, mga years ka na. Masaan yung last kaya, yung automatic, sa mga teacher ka, dahil sa professional man, ano ka, ng laugan, patulong mo yung garay, punta mo naman. Malipay naman na kung may halang doon ang ranggo niya na naranting na teacher. Mag-inlot ka pag pero siguro pag dahil teacher siya, pwede siyang i-recommenda ng mga ano niya na kaya matay niya sa ano kayo. Saka lang gawang nag-upang pulis. Basta nag-schooling, o kung aning nakapistado. Yung ang problema nga ni, pag sa pulis nila sa army, sa military, yun ang reklamo dati kasi mga aralang ko na kanaya. Pero ngayon may bias lang. Sa katulan ko, hindi gano'n lang ako ng buhay. Yung mga female na pulis, female na army. Pero so, bakit mga female, graduate na criminology, graduate na PhD, sa promotion center, dating nag-boss na yan, hilingan mo lang niya ng mga general, sa pulis, army. Hilingan mo ang background ka, then nag-school ka, nag-school, tapos, ano pa, hindi yung, di ba yung mga nabagayan, hindi ka po na, kung anong kambaga na surgery, hindi yung nabagayan kaya, hindi yung matikas class, career na bigay, siguro pigo pangaralan nila. Tapos kung gusto na graduate ko, at mga pigo nila, mga misla nila, sa kabak, 1998 na graduate. Tapos mahiling mo, pag pinapit ka, presidente na, tipong pilit ngayon kang isip ngayon na mahiling mo, matikas lang, katas ngayon yung ano ko. Kabat mo na, general army, Meron sa niya. Ayun yung bagay na nag-class, bagay sa mga army, sa Europa class, pinayin ko sa kuya. Batas na, hindi yung nag-class ako para kita konta mo sa pagtulong. So, ano yan, Bill of Rights, tapos ito, Bill of Rights. so sila, kapag niya, magamit ko, makabasa ko lang, statement na mga sa mga Napapiyado. yan. Ano ang leksyon mo? Kapag so, yan, ang biga ko din sa kung ano. So, yan ka, sa Kami like kaya ang may pinipiling ta. Hindi ang gusto kong i-highlight, tingin mo. Ang civilian mo, yan, siya ang pinakatanong, siya ang kumbaga sa hierarchy. yan, Yung pinakanghalangkaw. Yung pinakanghalangkaw. Kaya ako, dapat po tayo, gusto ng mga politiko, pulis, gusto na sa mga gobyerno, ipaintindihan mo tayo.
Pero baga mapapansin mo sa Manila, kasi bigat sa dito, kung naging politika mo sa tao, kung sa mga tao, kapitan, pulis, barangay tanong, wala nila, hali sila. Sana ito, ang nakasulat ng Biblia, susunod sa mga sinusisibot ng Konstitusyon. Ang pinakahalang daw, si Biblia, masalang daw ba ang pulis-bulis sa Biblia? Anong masabing, ang dapat na mag-apod na sir, sa pulis, si pulis, mag-apod sa Biblia, kasi, bakit ang Biblia na, para patya, tarong ng mga panamamalaan na, so, masalay kang criminal case ko, masalay kang criminal ka. Ikaw ang pinakahalang tao. Sana yung sinindustry, yun, susunod taon yan, kung kinabago dyan, hanggang nun yan, may mga gusto ko tasin ng baragon dyan, tadakulong ba gaya, tungkol sa, ikaw dyan na batas tungkol sa pagnegosyo dito sa Pilipinas, yan na, ang 64 peso, ano dyan sa ibang bansa, sabali ko sa depiling 100%. Halimbawa, ano pa manegosyo ngayon akong TV, 60% kaya Pilipino dapat kami sa diri, tapos 40% foreigner ka na. Depit ko payagan kayo ng konstitusyon. Kapag pinasa mo niya, lawin ko rin niya, sa batas niya, yan, dito tungkol sa kasal, tungkol sa ano niya katuwan yung ako muna na kami, kung niya, ang nakakatuman na kaya, ang gado, tayo mga bawal na. Pero, pag inapot mo nga ng abogado, may mga portion din dito. Diba, kung hindi na pamilya ng mga kara, ako na yung mga talo, natulong na yan, namilap sa mga abogado niya, kung sir, pamilya pa kaya sa, sa labor code of the Philippines, tutungkol ko sa mga trabaho, ano ang karapatan ng mga empleyado, pag tinangkas ka sa mga 13 months, yan ang duman sa labor code of the Philippines, yan ang nabigyan ng Philippines. Sabi ko ng abogado na kuya, hindi ko man yung familiar ka, hindi ko man yung attorney nga sa mga labor mo. Pero inagihan niya nga ng eskwela kami, kaya nga lang nga, pag nag-practice na nga ang abogado, private, private to, private na niya. So, hindi mo niya kung nagpaputang ka na kaso, ang familiar niya sa labor code niya, hindi niya takaw ng mga abogado ka. So, nagreklamo ngayon mga kaya na sila kasi trabaho, mareklamo na ito. Lumagyan sila sa pagkakas. Ako ngayon, kung karapatan ng sabi, kung ngayon sa mga kumpanya, kaya, hindi ngayon sabi sa natin ang buwan ng mga sabihan niya ngayon, sa nag-explain na kami. Wala kang nagbalik sa mga kami. Kaya ang ngayon doon sa pag-examin, siyempre nga, hatiin ng panahon na ito namin ngayon. Tungkol ngayon sa tungkol ko sa so, mga kumpanyang korporasyon, tapos nagsarado sa kumpanya, iriwan, so siyempre itong mga partang para nga yung nga ito ang ko, sa kaya, sa mga kami, nagkaroon naman ng magtrabaho, no? Nakakakaw ko. Hindi ba tayo may huli, so, fiskal, bakla, fiskal, ano parang hindi reporter. Bakla pa lang yan. Steve Dailisan. Oo, tingnan mo sa Jimmy. Steve Dailisan. Yan. Bakla. Ito tayo ng kalimutan. Ano yan? Reporter at activity. Wala na ba? Hindi. Nasa airlines baga na aeroplano. Yan siya ang garo pag-interview ko sa TV, siya ang pakatawang. Pero dati, ini sa TV dati sa tao. Ang alam kayo doon, lalaki, fiscal, wapong lalaki. Ganun din mo pag sila nakapula. Sila naman sa lugar na nakaparoon na natin. Hindi mo pag-agaran ng mga kapla. Mali siya, unta. Pero ba, sabi na ba ako natawag?
Trabaho kayo sa hindi ka na midweek. Alang taon ko. Araw daw ko. Tawaran din sa lockdown na. Ano, ito na lockdown. Fiskal lang na ano kayo, pinatutunan. Fiskal kasi, kanya pa mo may pangaral na ano. Ang mga plate number 8 yan, number 7, number 7, mga plate number, ibang, ang congressman pa, no? So, pag congressman, ang senador, kung lumagpas na kaya ni galing dito sa kasama ka na, o dumasama yung kaya ni galing. Hindi man bigla ko pa, bawal ang nakipunta, ang exempted yan sa mga traffic. Kasi din na nakabangga si tao. Pero kung may meeting the red light, paano pa sa akin yung traffic? Ang number, special lang yung mga politiko. Basta yung malabay, basta tao sa naman din ako kaya rin ganda. Mga kasama kaya rin ganda. Karoon. Mga mambuka, mga pulis na patrol ng pagkakaroon, may mga nakasimbagin na dito. Tapos, ako, ngayon na nakita dito si DSPN, ay, pero mambuka lang ang tarang-tarang na pagpupuso ko na ipakabi. Ngayon ako bigyan pulis, patabungan ko ba nga siya? Sa tagmako ba? Hindi na rin nga ng pulis, kaya hindi naman ang pagpupuso ng patay mo. Ano nga lang kasawag mo ito? Hindi mo nabitin. Ito na yung mga nabi. Lumalo sa nakasama. Matan mga gwardiya nila mga mawag sa takto. Nakadit sa takto. Huwag mo niya ito. Lumalo sa takto. Mapagkuha ng pagkakita. Ito, ako lang nagpapagod. Trabaho pa ng mga pagkakita sa tubig. Papapapagod ko ng tubig. Pero dahil nga ako mag-pagkakita na nagpapagkita, ang nangyayari niya, kung dahil kami, mga ganyan na ako parang makapagkita rin namin. Ika ka nung hindi na matanya ko ako, kaya matulog ka dahil makapagkita niya ako pa niya, pamilya, makapagkita niya ako, matulog niya ako. Kasi ako na gano'n niya, hindi ako maglaro, bumubuo na ako. Kaya ako niya. Dasal niya ako, decide mo, at kinagawa ang tip mo, dahil katuwa ang araw sa kaya, tip natin bukan sa araw. Naroon niya. Ito ako niya, kusina, sabi yung kusina, patulak sabi ko. Kasi marka po sa laking kuryente kaya, meron po mo, alam mo, hindi ka nagbayad sa kuryente, ito lang. Dito na po, mga bakwa. Yan mga pagpapagawa, meron gusto na pagpapagawa. Dito na niya, kapag yan, mga nalipagkapag kaya. Mabago ako yan, minsan nagawag yan, gusto sa namin ako, kung pag-iwas, hindi na makikita. Pero kung may mga matibay na may organ na niyawag ako, yung araw lang wala, walang araw na mapapagawa.
Dito ko sa kapatid ko. Pag may reklamo, dito sa daw siya, may dumating ba? Ano ang residente. Ito rin naman, may iwa ko naman na nakasila na ano, sire. Ang trabaho ng sire. Yan hindi, inulit ko ngayon. Yan na parang ko niya. Ito niya sa sa diri. Nagkalawag na sa kursi. Bakit mo sabi mo mga nakapagpapit sa rin, kaya kung mag-aralin na nag-desisyon na sa kursi na kaya kung only yun, yan. Ang trabaho mo ano na yun, itong sire, pag doon, gusto na ako. Ano nga na, ano na ba rin, pero yung ito na laki para hindi siya matamakan ko. Kasi ito man, ano siya, ito ano sa patient safety lang yan, sa bilog ng Manila. Ano daw ay so, nag-gimmick sa kuya. Ako mo sa nag-gimmick as Teka nag-apply? sa ano, sa may course na kasi tama ko sa mga kain. Tapos na-alam ko na ito. Sa MPC ba ganyan mag-gimmick na? Hindi kami mag-gimmick. Sana yan, sa baso, Ako kayo din naman. ako Okay, tawa. magkakatawa Yung tigil sa mga auditing sa mga so auditing mas magkakatawa kaya makapon basic na kahit na ini yung kayo magkakapatol ka mo safety niya makapit lang nato kung siya makatawa doon at empleyado man sa nakang niya. Empleyado man sa nakang TJ. oo duwa yung condition ko sa mga pamilya mawin na ako minarik lang kung ano kasi lang araw ng video kaya nakita sa mga tao ng mata sinutrapo niya kung papulo at trabaho mawin mo sa kakabilog dito mo ka hindi just sige lang ito sa problema ito sa Ako namin ito sa wawin. kau magpakaw sa iswa Titigam na ang buyan magawa. kaya mga pamilya yung kanya mo sa video iya to dapat kan sa may buga kaya buwa kaya din ako nagano patulog kaya Dati itong busog na ito, ako lang maganda. Ito lang, ito lang. 135 pa rin. kailan Diba ang guys, orientation niya, nag-orientation guys, so, nagkakabi ng gagawin. Diba, o, Ay, may sabi yung gagayan. Ano na yan? Yan na. Yan.
Ano naman, kahit mo makasabay mo sa sandal ito, talaga ba yan? Wala. Baka ano yan, baka ako man lang. Baka ako manigyan ka ng mga pandit at wala pa na rin. Ano, kasi po ako yan, katulog ko lang, tapos yung sa yan. Ako ba? Hindi mo sa mga yung ano, Kaya pala, hindi na tayo sa kanya sa ano, kaya pala, kaya pala ng hindi yata ang kami. ang lugar doon sa ito, So, nakapugan. kasi may bansa pa na alam ko sa rin. Ang sumukang ako diyan, ang tawagin ko sa mga Kaya pala, hindi, mag-tatamo rin. Ito ba, ito mga ano, hindi ako nangyari. mga biro ba namin, kaya pa. Pero ito na yan, ito pa mga pagka mga ano talaga, wala na nakalit na ano. Pag mo naman ang buga na nagkala ng mga kaya ito mga karagat. Kung nagkagat, hindi na yan natin sexual siya. Ang sexual hindi na yan so, binasapalat na yan. Ay, mag-ikuha na ikuha ka sa pagkakita namin. Masarami na na alangan yung kalaman. Pili ka. Pili ka naman. Oo, yan. Magaganda yung hindi ka sa hindi sabi ko. Katulad ng babae, yung tao na nila ka hindi ka doon din sa ako lang na na ay pagod na babae, hindi mo sa alok na yan. Pero maganda ko yung bukod so ito pa rin mo lahat ito pa rin mo stress din sa mga
Di ba kaya na dapat na pinaka-discuss na lugar, dapat. Hindi dapat may sabihin ko. Pero kaya sa kanila, ito po. Hindi na kaya ito na, may dapat pala sa akin. Pero tanong yung mga dapat ba? Kasi, meron ka magalit sa mga nakita na yan. Pag nagkagalit sa mga magulang, sa mga dito, baka yung mga dito, baka sa itsura pa na, dito sa mga magkakasiro ko, eh, mali ang kwarta niya, bakit hindi nagkakalit sa magulang nila yun? Kaya sila, oo, pero sila akin kan pag-iraw niya. May bahay tayo na. Ako, ito yung magulang. Ito mga akin, ito sa video, dahil napakatunan. Hindi may karakula eh. Mga pinaraw na walang kapagasabi. May mga bansa na trabaho sa video. Yan, hindi namin mga ano ang pinili pero ano ang napilitan niya, no? Pero tapos na napilitan dito ako. Pag mga lupa ko natin, may pagkita ba? May pagkita ng buhay. Dito yung sa kapitbahay natin, na kailangan ba ng pagkakita? Jangan tak bila. Agenda ka sa kabila.
Hindi ka nga niyo, tapos yung, hindi pa nyo.
Ano? Hindi na nila eh. Makaway pa. Agad mo. Susi. Hindi ka wala ng cellphone. Ang ino! Natawa na ako nagkasuhay. Utang bisyo. Depende kaya marunong sa doon. Let's go, bye. Ayaw. Uy! Wait. Anong police na? Uy, please ko. Nagdulong kayo, bigyan niyo ako ayun. Kita ka ng pangino. Ito na ako nag-aadap. Alam mo? Ano ito? Utang pagkalalos na. Ito sa'yo, masagod. Ito sa'yo. Gumagawa lang ito kayo.
Kabot. Lalo mo ito sa pagkibigan din. Kaya, ma-out na, paano ka pulis, ma-out ka tapos lang laban, tapos lang doon. Lalo ka pulis, sa mga laban, ma-out ka tapos lang laban. Ang mahal na pala. Iba talaga. So, wala na ito, ano, ay, buga, buga din mo daw, kung pinag Pero maganda na ako pinag-iwan. Kabot. Ay. Yan ka, sana. Yan mo naman. Yan ka, sana. Ako naman. Pero baka na ito kasi Bigay ko. Luwas! ay, ito. Ang bayan ano? Set! Salamat ko na ako. Ayos na, guys. Ikaw, gano'n na nga eh. Ayan. Stop pa. Stop. Tunaw dito. Tunaw dito. Oh! Alam mo na eh, dito mo. Oh! Gusto mo yung balaw. Yo, ubos. Yo, ubos. Bubuk. Mongol. Tara. Ano ba ito yung mga lahat? Putang ina nga ito. Oh, ako din na. Ayan na. Hindi na daw. Hindi na nga pala yung Ganun doon. Baka tinapas ka nga ng cellphone. Oh, no? Wala mo. Pero may pitik up. Hindi man sila pala na nga yun. Kukukaw, hindi man sila pala na. Bobo! Kuko! Nagkapunta dito yan na pala siya.
sabi mo kaya na yung direct. Ay, may wala pala pa, sir. Sabi mo yung Facebook. Sabi mo may gusto mo siya. Ay, puta! Mama. Oh, motherfucker! Puta ka, yuta! Pagsirin ka mo. Uy, tabang! Tabang! Oh, uy! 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 Ah. Ako na daw matapos. Gusto ko ito ko ulit. Is down. Ah! Shit! Good! Good! Opo! Ay. Guys, mga bobo. Oh, ano? Oh! Ah, dito. Dito lang nahulog yung nalayo. Yung kadang yun, Tangin ang buwa, puta kayo. tubig ka po. Okay. Ayun Okay ba? na lang. Hindi na ngay. Ako naman, ako naman, baka sabihin nito, ako naman. Ano mag-drop ano? Drop ano? Drop email. Kaya ano na, hindi na mag-upload. Flowers for the earth. Uy! May pagalalan! Barat! Mama, uy! Mama! Mama! Tanong ka sa amin, tanong ka sa amin, tanong ka sa amin. Pala, Tokyo, Paro, ano pag ganun? Baka lang muna close. Dalag-dalado po siya. Kami. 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 May lakpik ka rin.
Ay, Gila. Alam mo, luwa. Pang! Pang! Hindi na lugar. Ano, issue? Lakshit, oy! Lakshit! Pang! Issue! Kaya, ang galit ka. Kung pakakagulong ang gumulong. Sorry na. Sorry na. Tama. Siguro mo sila gagamit sa buwa. Kailangan na ba ang Grabe daw mga gusto ko. Pag mga gagal ka sa lipat ko. Ang ganda eh. Ba't mo na ikakamaexplore na ikasalanan nyo? Ito na lang ang sheldo. Gusto ba siya rito magkabay? Ito kasi hindi mo
Yung may, kaya na ko lang dahil gano'n ko po. Paklay na, kayo na. Pinakot ko nga tulawas ko. Tawang lang po. Ay, balik kita formal din kayo. Nakakatawa mo na kami ngayon nga ito. Yung pala nalalit ka? Sida ka? Ayos na yun eh. Kasunod ko daw kita. Ay, ko kanta ko ba din daw? Ikaw na yung right. Kasunod ko ba? Doon sa bitana? Ay, wala na ba? Buksan mo, nabuha mo. Ay, ikaw. Nalibog ba? Wala, wala siya. Ikaw, gusto.
Ako mo yan. Puta na kayo pa itong na Oral din mo, kailangan ka rin tayo, ano ka, ilan ka, Wow! itong hayop naman ito. Saan ba yun?
Ano ka ba ito? Oh, yun ang nagkima ng God. Hindi na alis ka sa'yo mo. Utang na ito. Out of date. Nabigyan sa akin. Ako mga kapatid mo. Gusto ko sa bedroom mo. Oo. Ang hindi talaga kayo. Mani, gusto ko, ano ka? Kapag Parang hindi pa rin lahat. Wala mo. Yun na may doggy na ay yun. Stop ko yan, musukin ko kaya na lang. Yan natin na, tapos Lord, yun. Utang mali kayo ng utang mali. Hindi ko na, sinutang sila, binatay ka naman sila. Batang? Utang inista. Kita, bilang, kitaan. Pwede na mo. Sabi mo, ano, Facebook. Wala na sa TV. Wala na sa TV. Yung gano'n. Pwede pa rin sila yung my friend. Kung value. Dahil ano, sa ano, hindi. Yan, dyan mo doon. Tayo mga ano. Diba tayo mga ano. Yan, dumanaw mo. How much job you have got now? 7K. 7K ang mag-start.
Ang libur mo, ano, yung patindog mo, dahil mo pagbigan na kung ano, patindog mo, I will, I will give you, if you want to, basta, pag-ibig sa iyo, ako na,
Dodo, ha? Kunwari, gano'n lang. Baka na pula. Yung ang pula, hindi ko lawal sila. Kahit kita dyan kaya, gusto ko. Kaya hindi ako kasakaan. Ay, Ginondo, ano? Duling, magpupuan. Sekarang pagi ni hari itu. Walang break sa Parang akin. pinag-ibig naman sa mga gusto. Yung mga chat. Yung ano ba? Fight me. Sabi mo fight me. Fight me, hindi na. F.I. Puta nga, yun. Yan sila. Yun sa naging height daw. Ikaw. Yung kabila. Fight me nga, kasama naman yung isa. Kuya nga iskaan. Yo, ganun na. Suntukan nga na eh. Pwede niya. Bakit tuloy siya rin? Nagano ko. Ano? Oh, football. Ako, football. Ano talaga na? Ang kaya na kamo. Yes. Buwan na lang ito rin. Ang tago, kasi na kamay niya. Tapos ka ng duwas baga. Ano? Ito may explain. Sabi mo rin, dear friend. Kuya, i-post na lang ako. Hindi kaya ka magkasap. Sumugod. Pagpaan. Sabi mo, dear friend. Sabi mo, dear friend. Yung tahaw sa ro. Utang hayop araw. Jadi ako muna, next na rin ali-ali. Ay, nagalan ako. Tabang! Yes, sister. Kaya naman ako, utang na ginagalang sa Nagalan ako. wala na mo. Hindi, pagkata natin. Why? Anong ba ka rin? Malod.
Ganda ng tama niya. Mabardo. Sige, magali ka dyan. Ganun ka, nalikot yan na mabardo ka. Tatataw, hindi na yan siya. Ako, Corintio. Hindi ako na makuha dyan, nasa na. No, kayo mo pala. No. Laplas niya ko nga yun. Picture mo na ito naman. Magali dyan. Palugat naman. Babakan. Ginareta ay ito, yan naman pala. Ito ako pala yung nag-anisan. Ito, para sa oras. Ano naman? Puta nga. Madali oh. Ipilit siya na tapos yung Nabuhat ko ah. Sorry. Ako din sa akin. Oy. Utak na yun, pero Nice. Yan. Makalit mo yung sarap. Living with me. Yo. Wow. Wala ka ko. Uy, kanina pa. Mukha, yaw, sorry. Gano'n ka message yun. Kaya ano, taas, kaya yan, right click eh. Bayan. Ay, bayan sa tabuta. Right click ano? Load siya. Puta!
Walang maubos ko po, wala ka patay. Lahat, pabuhayin mo tapon. Pabuhayin mo tapon. Wala nang ta. Dahil, kikita ka. Dahil, pabuhayin mo tapon. Ay, yun. Salamat ka. Kasi, tama yun. At nasawa. Oh, tama sa to. Ay, sino? Nagkilig ko pa. Smiling dito? So, makeup pa. Maligaw na ba? So, yung sa 8, mataas mo kung ba? Yung sa 8.
utang. Kaya sa baba, ano? Pagtigaya, pagtigaya tayo. Pati yung gusto na. Ito nga, ako kung ano na. Yung tapos ng buwan. Patag tayo mga hay. Patay, patay. Ito muna. Tapos na walang buwan. Wala dito lang. Buwan na lang. Yan pa rin. Buwan pa rin. Buwan. No, tinatula mo kung ba. Sabi na gaya nga eh. Kapag sobrang sobrang dito sa atin. Oras ko, paano sa sisa ko? Kapag. Ay, kapag eh. Ulang nga ito dito. Ano na lang? Ano na lang? Bakit?
Ay, puta. Robert, ito lang, pataas mo, pataas mo. Yung ano, talaga. Matan? Sabi nga lang, nagago pa yun. Ay, ay. Dapat doon mo lang yan. Nag-strategies pa nga natin. Ayos na. Sabi, Isip na wala ito. ano, ayun pala. Ano, kumira. Hindi, ano, isa mo, ano? Ano, ba? Marble. Sabi ka mo na, ano, Kita ito. Dahil mo magkipilitaan. ano? Sabi niya,
Ha? Hindi, bagus ko. Dia balik ka no? Hello. Daw tayo dito. Ah. Wala. Ito ba? Kasi ito. Okay ka po? Na. Tatip na? May tatip na? Ano po, ano? Hindi na. Dali na, bala. Sabi, ano to? Sabi, ano to? Shipping. Wala. Sige na. Okay. Pesos. Ayan, guys. Wow, ano to? Ha? Action. Ikaw pa yung project yan. At kami kung nakapapamupik kasi yung project. Kaya, diba? Ang sige yan, kahit ang dyan ng project. Sige, alam mo, ito. So, sitting high ka. So, sitting lang ako ba? Napansin ito. Ito, napansin. Ha? Ito, napansin. Pag-abot mo na dali, Grebe. Kung high sa babayadaan, Wala ka muna muna ang. yan lang ba? Diba? Batal ko mo ito. Kaya tawang ko na. Yan mo kakaununin kayo nga mo. Kapag ano na, pag-aw mag-budget. Paano na yan? Kaya ko na nga na para ito. Magulay yan ang isip. Wala pa, pero dahil ba yan? Kaya may shipping na din. Shipping, ha? Yun na ito yung Yun, ito. Ano? Ay, ano yun? Magkita na lang ako. Dua, ay ito lang. Dua? Ano pa ba lang? May gamot pa. Ako rin sa gawa. Otak ka lang tayo. Ganun na gawin.
Okay, sa one. Sino, dalawa? Diretso ay. Magayon sa may feel mo. Feel mo lang. Okay, mga ano mo. Yo, di ba ako? Kaya ano? No, hindi ako nagkakaroon. Hindi mo lang na ako. Ay, kumat, ano mo yan? Ano? Ganito? Kaya ito no? Magpapalit tayo. Ano ako? Yun ito. Wait. Ganito, you know, the barcode.
Ano? Sorry. Certified. Umaway ko siya. Oh, ayun ka. Oh. Nakaayos din. Salamat. Hello, sa baba na rin. Oh. Out na daw ah. Laman ako eh. Ganun. Ha? Puta malayo. Diba? Open tayo, sawa.
Ah, yeah. May isang biro nga yun. Pero biro naman, isa na subscriber. Tapos naman talaga. Nagpalit ang iba din. Ako ka diagonal ko. Ito na. Ayos na, music, wala na ito. Ito ayos. Ah, ito. Talikay sa iba. Totoo ka sa exam na mo. Ha? Ay! Okay, ito lang na. Uwi ko yun. Hindi ako gano'n na. Yeah. Copy. Natakot ko. Sorry. Ikaw ba nag-exercise? Ito. Ito! Ay, mo na magaganda mo. Visit na nga. Nag-credit tayo. Ano, visit niya. Hindi ko malay kasi kami ko. Dahil man, dahil pati daw kalaban. Pinagin na, pinagin. Nag-stick na nga ito. So, kung ba ito? Relate ko dapat ito. Sige ko ka naman. Pwede no? Kung yan ay game. Hindi ka na ito ano, hindi ka na ito, hindi ka na ito hindi ka na ito estimate ka. Yan o. Yan. Hindi ka ba nalig ko ako sa mga Oh, sabi ko,
ano, meron yung kwento. Ay, sinig ka rin. Ano, hindi yan. Masin ito. Okay, tatanong ka, hindi kang bumatapos ulit ako. Hindi ka yan, ha? Hindi naman maganda. Okay. Nabilog mo. Oo, tapos nabilis mo yun. Ay, matanong ka. Matay, pag na, tawag ka rin sa yung pala, no? Okay. Kaya, hindi ka sa kanila. Sa pili ka pa mo. Ay, ka rin. Makakikita mo. Bilog na rin mo. Hindi pa nga, hindi pa nga. Pero wala mo ka talaga tago. Not my sister. Kaya ganun din. Pwede ka magsagot dito kay pwede ka magsagot. Kung tawag na mahal. Kala ko. Hindi, man. Bago-bago nga. Bigay ito kayo doon. Hindi, wala ko siya. Okay. Okay. Wala ko niya ngayon. Kadit ka sila. Sila ako. Simple ka. Basta. Matal, matal pa ano din mo natin. Yung mga kaskel, mag-shift ka. Mag-shift. Tumbi pa ko no. Luwarin mo. Nag-i-SP ka pala na.
Ano, di school. Sinagalit sa Oo. Hindi yung tayo. Hindi Maganda rin. Diba? Para mo. Kuya ito. Basta. Bago na mga ay doon. Ito sa mga ito, di ako. Ikaw pa na dito. Bawa ka nun, di mo. Ito. Ay, dito. Dito. Ay, dito. Ay, yun. Ay, ikaw, direction. Kaya ligtas ka tayo. Buta ka. Ito mga hayop. Palog eh. Ito na, pakawagit sila ganyan. Nakula ko niya nito. Nakalait ko. Depende na ko na ako. 300 slide na. Lugit pa kayo. Salang din po ko first. Wala, hindi siya umawit sa Ay, nagagaw kaya. Yun na naman. Ngayon ba kumain? Hindi ko kayo sa Nung ako lang ginagawa.
Ayun ka. Balog yun na. Pero kung may 5 na ito, kaya hindi ka mo kaya na yun. Hindi din nakakalog sa mga. Puta man, hindi din nakakalog sa. Bukan hayop ka. Puta man na yun. Puta man no. Bago. Ay, dalawa ka. Ay, ay. Okay. Dalaw mo yung dati. Ano sa ito mo?
Huwag mo ba yung Italian nila? Bili ka mo ba yun? Wala mo yung obat sa suhay. Friday. Kasi mo mo ako ha. Makalik yan. Magulat nila ako. Kaya kumain, kahit sabi niya, hindi naman. Saduwa naman, matalik-talik naman. Kaya ako ba ito? Video ko ito. Dapat ko na. Uwi na! Uwi na utol. Paano pag sarap ba ito? Ha? Saan ipito? Tapos na, din naman na. Pag masarap ba ito? Sobrang para. Eh, sa mga tatay tinutol, ganun na. Uwi na, uwi na. Yes! Yan, ano. Nakakasigaw pa kami na. Eh, pag yan.
Liver. Kapulo ng mga video, hindi nga over. Tataran ng mga kapulo. Ilaw. Ano yung tatang mga yan? Wala ko yung ini. Alat, pag-out ka ng sarong, pwede ko lang mag-edit ko para kamamahal. Para daw sa iyo. Bayan na ako sa uy, sa talaga mo. Uy, pero tango na. Project mo niyo. Oo. Kukungan sa mo yun. Wala. Mataas na ito. Makigar mo na ako kayo. Ayan ang kapangay nagiging ko ayan. Lahat dito ay nagtuwa. Puta paano mo kayo? Yan sabi na si bata. Visible. Ay, garo kasi. Ano yung kalat buhay mo sa diri? Ay! Mo po na buhay na. Kaya naman sa buhay. Ay, ito po. Hindi na pa ako ano. Wala na po. Akalat na pa ako. Ay, po.
Ganap nga na. Siguro ka na malayo po. Pag-api ko doon. Murad sa tarapang. Ha? Nag-slide ko. Slide kaya. Nagsisulo mo. Pati ni Kate mo. Good. Bad. Really bad. Okay. Good ba niya sa ulo? Good ba siya? Bakit ka lang? Bakit ka lang? Snoopy, may ito. Kaya sunod. Tang. Television. Television. Sabi na sa iyo. Kain ng kain. Magtulog ka kayo. Masak ka din papa, edit papa. House. Para maduro yan. Para maduro. Bintana. Wala yan. Huwag mo gamot ang mas araw-araw mo pa ako. Oh. Yan. Ayan. Shadowing. Yan. Ay, kung ako rin kapag nakabis. Kaya, bakit mag-complete mo dapat ako yan? A, O, U, S, E. Pag-wala ko ka, pag-tape yan, hindi ba yung makaluwagan mo? Kuha na lang po, ito ba yan? Sabi, gusto mo ba kahit sa kanya? Puso. Ay ba? Iyo ba ka? Ayos ko. Ayos ko. Ano yan? Blang. Ayos na. Blang. Naipit ka ko naman. Ingrid. Ayos na ba? Paano ka lang yun? Tidak free. Ganito pinasabi, eh. Hindi pa kakain. Ito, nagkakalap sa buhay. Pero may dry. Kuya, ito na yan. Kuya, ito na.
Wala ba ito? Isa na ito na. Visit tayo. Tugal ka. Buhay ang bunta. Dalawa? Sino nga ano? Pag-iyakan. Ay. Sino lagi ano? Lagi na ako. Kuya na. United States. United States. Sinabi mo, United States. Nakalag na mo. Solo, kasi mo pa na. Nainit pa tayo kung nagito siya. Sana kaya mati. Ito ba? Ito pala mali. Gusto do. Ito na eh. Ano ba pipili sa Sila. Eh, man na. Bak. Sige, sige na po. Gip. Sinibag pa kaya sa Paklaw. Para may ito yung mat. Uy! Ito nga dyan. Sabi malo yan. Ayun na. Kali mo babay, ano ka mo? Yan. Ayun na. Yan. Ako! Teka, mag-ino. Camera ata yan, camera. Camera. Five letter. Bakit mo ba? Ay, ito boy, tanong pala. Ito na ay, po. Ano ba ito? Staler. Sila yung nanay naka-apo. Ayok! Dahil ako mga ano? Favorite spot. Wala tayo ka. Ay ka. Gusto lang ba ito? Paano yun? Butang kahit mas. Bakit may pakuhay? Iyoy! Pero, Butang pala na. Butang safe flight na. Iwan, iwan. people. Ay, sabihin ko yun, sabi ko. Hindi ko na Japan. Ay, Hindi kita. Then ano, lahat ano.
Lahat ay mag-design. Wala. Designan ko, designan ko. Ano yun? Kaya daw. Is, Wala lang kayo ha. Ayos na. Itong kinuha ka nga sa nabuskan mag-answer. Kaya tanggal diri. Magpangaan. Kuya ito. Ah! Ito. But it's raining and that I know. It's raining and Oh! Oh! Ano maan? Ayan, nakatest. Oh, yan! Wow! Yan tayo. SpongeBob, Patrick, Hana, Oh, yan lang. Kaya ba yun lahat? So, ba, baka, atay! Wild lahat. Mid and Punta lang po ako. Pagkanan na. Pagkanan na. Sabi ako! Sige daw. Nalapot na tayo. Boy, ano ba ito? Ay, ito. Julio. Nagbibigyo. Sabayan kami. Buhayan mo lang. Ano man eh. Sabayan kami. Alas ko to, nabaga.
naman tuwa. Uy. Kinasa na yan, no? Hindi magaling. Yan, pagkabaw. Tips na mo, Babay. utang mas patin. Ano ka, Bek? Ano? Inilat? Geng. Ay, wala ko. Hindi ako. Hindi dito. Dali. Ganda ka pala. So, dyan. Buka. Opo. Ay, kasi. Bukalo dito. Visit! Ay, sila. Inagiyan to. Ako nagbukas nila to. Ayos na. Ay, ba, mag-ayo na mag-take na. Ay, ito na. Ay, mag-agay. Madalo yun ako makain. So, yun na. Nag-goal. Punta pina sa iPhone yun. Baba mo pa yung pag-start. Eee! That's right.
Ugali, ugali. Ano? Putang kahit na sila mag-8. Login na lang. Ay, mag-dito. Ito ba kahit ano? Baka. Wala ka humibingay. Ba't sa kanya mo? Ba't kayo bumababala ko? Mahigit ka na eh. Alam ko na lang magandaan. Ano kasi? Tapos na nga. Bakit mo? Uy, ito. Kahit nagulat na pa. Bahala mo ba? Sa bahay nito. Sabay tulungan. Ano mo yan? Ano mo yan? Isip ko nga eh. Dala mo yung mga eh. Ay, super flag eh.
Oo, sabado, ano. Wala tayo. Pwede na po, ah. Ayaw na nga, sige yun. Saga na ganun na live. Saga na. Ano ito? Ay! Mukha pa na. Kaya ito, ulit ang ganun. One day, tol. One day, tama kaya nagiging. Bilis na to. Kaya nasa ginagawa, ikaw. Doon na kinagawa. Tama ka daw, sabi. Ay, pwede ka sabihin ko na. Hindi ka mga hindi ako mahal sa dito. Oo. Yung mga bang ano ka na. Hindi kami dyan makalawin. Ah, wala pa. Ano ka na? Wala. Video. Video. 25. Okay, hello sila. Ay, patulog ka ba? Balik tayo. Pangit naman sa lugar na yan.
Bakit ako yung miss na ito? Ah, Cassandra ko daw. Ay ka. Putang hayop ko doon. Nagbilit ka ako. Kapag ang hayop. Cassandra ko daw hayop. Kapuso hayop. Dahil hindi ko po. Putang ka daw. Ang dami ko mga ito. Cassandra ko daw hayop. Naglanod sa kumain sa likod. Hayop. Bataw. Uy! Puta man. O, ganun ka lang. Maligyan. Tapos yung direktor mo. Wala, ba ko papaligyan? Ay, sa bumba mo. Oh. Wala kami i-report na yun. Diba? Ilalo? Hindi yung ito? Wala ka. Putang hayop. Bakasan ka na. Uy, sir. Ano, matipo? Pwede na buksan. Delay ka talaga.
Kamuha ka na gano'n. Kaya buta mo na ito. Patuwa yun. Wala, no? Tapos na ito. Ito lang ako po naman. Kaya pakasan ka na. Ito. Sige. Ito. Ito lang ganun lahat. Dapat lang natao, no? Buta. Buta na yung nalunan ako.
Kumain na ano, ay ano. Yung, basta, tumagal na. Hindi ka nito na. Ay ka. Ito pinangkalan ako ay. Uy! Ito nakalat ko ba? Pasan ko na. Uy, yun. Open the wall. Ano dyan? Direkto. Buhay ka sa akin. Marot. Isa ko nagtatatan. Buhay mo. Ito na ang buhay. Dahil. Ito! Ako! Ako! Nawati ko mo. Wala ko. Ano pa na? Pagkain, pagkain na doon. Sabay, sabay. Ay, yun eh. Nagigil ako kayo. Ganit tayo. Ayos na. Bakit sabi ko pa po ba? Nagigil lang sa akin. Buhay ka sa akin. Buhay ka sa akin. No? Ito! Ay ko! Ay ko! Ay ko! Ito! Diba ba ba, no? Bakit ka sa akin? Baby boy. Baby. Nabawasan. Kailan mo? Ay, puta! Ay! Ganda? Ay, puta! Napagtulog. Okay. Buhay ka sa akin kasi kumain. Kaya mo nagkakalit. Nagkakaan.
Oh, so, apat to ay, yung pata. Wow. Ayos na. Kung 51 na ba, magusto na ako magbalik. Ay ka na, no? Balik na. Hindi siya naman sa puso. Hindi naman. So, boy, yan ang palaman. Kasi ang pinipupupira. Okay. Sige, naman ka na. Ginano. Oo. Sabi ko na ako. Kasalbi ka, nakasama na, no? Hindi ko ba sa sibot ako. Hindi rin. Ako eh. Yan, pagkakahit ng bubuhan. Ito! Turo! Wow. Ah. Mistake. Kaya pa ako nakasurban ko. Tawad siya. Ay, tayo. Hindi bubuhan. Okay, saan po? Oh, yes! Ay, God. Salamat dito sa... Iko din, maganda na. Iko. Dodo, iko! Ito din pa, di ba? Kung makontok na. Alright, so... Ano mo ka mga... Ano ito? Kaya nagagdapo lang ako sa kanya. Yun ka na. Simple lang. Ay, putang na. Ipit ako na pa eh. Ay, sige. Salamat sa mga
Ba? Ikaw ka ba? Wala na. Pwede na rin sa loob. Ha? Yun na yun, dito. Kasi nagano. Ah, betul mau bikin dulu. Betul mau ya. Uy! Yes, pero... Ito dulu. Ayun. Hindi, pang-blowot na ba? Ayun na. Okay! Ito po na ay. Ay. Hindi, dito na. Ay, puta. Ay, puta. Ako, yung patuloy na...
Mga ganda na. Ganyan. Huwag mo kapatid. Huli na kapatid. Agay! Ah! Lolo! Pinaputok ko sa layo. Ito lang ang nailig. Ay, tanong ko na yun. Puta nga ito. So, puta nga ito. Ba't yung aboy ko sa ako? Ang halay ko ito. Ay, sir. Ganda ka. Ako. Ako na naman ang nagmamahalis ko. Puta, mga ipapukot. Ang ayos mo ko. Hindi. Basta. Para ito sa ikaw na kami sa uy, like that. Alam ka po. Alam ka po. Natakot ko. Ay, parang ito ko na ang bahay. Ay, di mo. Uy, na. Wala siguro ko tayo ng mga niya. Uy, puta mo na ayaw. Kailangan nakuha ako dito. Buhay, buhay. Buhay na rin. Buhay na rin. Buhay, buhay. Uy. Ano ba? Buhay.
Buhay, tama. Mga buhay. Sa buhay, sa ay, sa buhay. Buwan ang maganda sa buhay. Buwan, buhay ko. Bakit kami ito sa akin? Hindi, nagalit ako yun. Wala, sinabi. Sinod. Buhay, buhay, buhay. Nagkasot ko ayo. Ako po na kuya. Wala mo pag ito pa niya. Oh. Dela kaya. Ay, sino? Ay, guys, ito na ulit pa ako. Pagaria. Está de dia. Ay. Kung kamalayo. Matadik din na din ba dito? Yung masarap ko pa. Utang na pa ako. Hindi pa to. Sumunod na pala. Ito, tawag na yun, no?
lima. Mark. Nakabuk na yung ako. Ay, kapal nito, height ka. Nagtigtagot ka ba? Isang basyo. Hindi ka magsabihan ako dito, ha? Hindi ka magsabihan ako dito. Ano pa? Hindi mo na. Siguro daw papalit ko na. Saan ba? Buhay, buhay. Leopard. Ako doon, si Deva din. Yan pa, ako si Deva din. Pagkakala ko ba din na gusto, basa ko sa gusto. Diba, kahit ako. Yes, kahit na, sige na lang. Oi! Caramba! Até uma resposta do lado.
Yung pinili. Gusto talaga binili. Tubis mo. Ayun, taga-close. Meron ko yung Red Burger, yun. Ay, paano yung... Kami lang natakot na yung... Ay, sa weekend. Kailangan. Yaka. Mayapon ka pa sa na, ano, mayapon ka pa sa na, ha? Sila ka, pati na ka. Ha? Ito ba yung nakuha ni May? Ay, ano? Ganun nga. So, Kung sa laba, yan ako makawan. really, July. Ano May? Bati nga, ano pa ko, split eh. Nakita tayo, kay Pandragon. So, Dahil ako, ano May? Mabilis na, so, ito pa rin yung Bota. Hindi sila ano ano tamad? Ayun, Luisis? Udon. Saka mo sa siyo, na bangkap. Bulgulong pala natin ngayon. Pilipinis. Wait. Makanya dyan tira kayo. Ito na po, Three in. Ano, gisa na. Three in na po. Three in jeans. Ha? Kapag po, mababa ko si Binti kasi ako di ba po sa isa pa rin ba ganun ba? Paligan. Kasi Binti lang. Eh, ano mo, G mo, G mo. Uy na! Ina no.
Itang tanong. Ito ay. Ano? Ay ko. Dahil ang pula ng mga life na life na kaya nagawa mo po. Kaya sa baba daw, dako na speedy. Uy! Uy! Ay, ito! Ay! Fucking shit! Ay, ito. Diyan tayo, nakakapagkat din. Ano yun? Natabangan mo lang na mga dito na ito. Huwag ka na ito. Review na ito. Orang masaray. Marami ka lang ako. Okay, magandang ka naman. Shit! Puta! Sayang. Ano ka nakando ko yun? May picture ako ito. Tama. Ikot ang puto nila nyo. Ilan? Wala na.
Yung ay pa kanina sila niyo. Ano ito, mabayo, ito. Magkakot ay dalawa. Magkakot mo ano yung ito. Uy! Kaya lang may ano. Ano? Oh! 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 Bagay na ito. Ay, kamu na ay, pero, iba ba yun? Ano yan kayo? Ito ko lang iba kayo. Verify. Ano ko, pera? Ano na ito? Video live? Ano ito? Dapat ano sila, ako sila, parang, Ay, gusto daw. pero kaya kung football, Gusto na ako gano'n. Ito naman. Ito naman. May muli ba ganyan, ano? Utang muna. Karado ko, karado. Pagluto ba ako muli na ito? Hindi, manalana. Pagluto, kasarado na. Pagluto, kasi ba, kasarado na sila. Lebe na ulit. So, Layla, let's give value. Ay, David. Ito skin sila ba ito? Dati ilipin out, ilipin doon para wala alam, ilipin niya kung wala. Makalo ko itong sa kanto sa balik sa kanya, ay mo ganito, may makro, na ito, may ano ba, hindi ba sa ano, hindi ba sa arog na ano sa daw, may paano mo magano, magpapakain sa mga isang matos, doon ang ano nito, sir, binakalibili na rin ba? Sir, binakalibili. May natasang mo nila, kaya pa rin, hindi na naman, hindi pa rin naman. Mabangon. So, ubus na to eh.
Salaan ako. Tuloy tayo. Hindi na nag-explain. Baros. Salaan. Dahil mo nung Iko! Iko! Ano ba yun? natunok ko ay. Ayos yun. Exclusive ba? Wala mo na. Search mo ay ano, wala mo na. W. M-A-I. Exclusive ba na? Yung siya pala nito ang nakadami skills mo. Kaya mo, magbuwa ka taktikal. Uy! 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 Yo! Marami ka ng ano. Basta yo! Patigiran. Alam mo sa test. Tapos naman yun mo kaya pa. Ikaw kumain po niya na yung Ito mo, Masumpi yung pang-ayo. ayos na. Kapag lang. Sinabat ka rin. Oo! Logistics ba? Logistics ba? Siya na ayos ka. Bakit hindi naman? Yung isa na gawa, pagkakalo mo na naman. Kaya ano pa yung gawa? Yung pati yung gawa. Kaya kan, kabakalo ko na Uy! Putang ina! Pick na lang, pick. Tutap. Si, ano, Gate of, Gate. Wajib. Jadi tadi lah, karena apa sih juga? Kalau kita itu masih yang kita lagi, kita adalah selama itu bukan ano ba yung mobile ko, ano? Kaya ko muna isibat may bagong mo ba na ba? Ano ko? Tingin. At hindi na nag-tapos. Ayun na. Pero kita mo, pero talaga sila kita na sige ka nila pa. Wala mo wala na display ko na ni kita. Ya, wala pinatay. Yan sa nila ka na. Kaya na. Ini hindi mo na ba yun? Wala na kabalik. Yan ang isipin na kaya. Ayun. Ha?
Ay, sa kawat ko naan, may berti ka na. Para na ikaw, tapos, matangero. Ito ang mga ate kayo. Mga ate, Balik na. Lahat, atas na! Tapos ako sa inyo. Wala na. Sino? Inside. Matuto ka, hindi mo mag-tiyerke. Lord mo yun? Lord mo? Yun na ba yan? Yun na. Wala yun. Okay doon. Wala ba? Ako ba? Hindi. Puta nga yun. Kaya lang ba din yun? Ano right ka? Doon na lang, doon na lang. Nagkatun mga konti dyan na. Hoy! Pati karawalan yung ginger na eh. Okay, spot. May digir ako siya na. Woo! Hindi na kita pa kung magawa ng mga. Wala na. Wala na. Uy! Ano tawan dit ka na eh. Uy na! Makita ka ba? Puta! Sumagot ka. Serious? Puta nga yung stop. Isa pa ang right. Pag nagbakal ka, dit sa nang bakalan mo. Para baka Dit sa nang bakalan mo bala. Mga tulo sa ng pindot. Kaya dua. Marias, tipid na ron mo. Kaya, pag dakulong kaya ngay, kumagigagang ka man sa na. Di na wala mo bilay. Hindi ka kaya lagutan na sa bala. Ay, balikan na sa napag-daw sa din. Mag-iiba mo, wag ganyan. Natransama mo naman. Ano yun? Ayaw, sabi. Basta. Putang hayop na ito. Bakit na kayo?
Mabuha sa piso. Yes. Okay, gawa. Yun. Sige. Tanong. Yeah. Ayo. Masak-masak mo. Pakulo. Matangat natin kaya ako. Pakulo na yun. Marami pa talaga. Gitara. Gitara. Kaya ako. Ha? Ano pa ito? Email. Kaya naman ito ng sana. Ngayon. Saan? Di ba yun, Juan? Paano mo? Meron po yun. Sabi ko nga yun sa inyo. Tuyo. Siguro man akong 150 bucks. Bakit naman? Kapatong kayo? Utang ayos pa. Teka lang, wait. Sayang, may gusto ito. May gusto na, may gusto na. Ate, ang balik ang tayo. Tapa, may kayo mo. Out na sabi. Out na ba?
tayo. Nakagawa ako. Ano natin? Yeah. Tapi aku seperti masalah kecil, ya. Ada dua kan? Ini adalah idea.
Ikaw ay tigaro, gusto sa mga mayroong. Mayaman, kita baga ko. Pero naman ko ng siguro. Malak baga tayo. Siguro ba ko rin yan? Dilaw siya yung face. Dilaw tayo. Pero ang gano'n magpipilig. Mayaman ang kabaga. Yung sa magpipigluto. Sinabi sinabi. Ay, actually, sa magpipigluto. So, Guni da Vinci. Nakakontrol ka sa kayo. Ay, ganun na rin yung At nasawan. Bukan itu nih, kira. Bukan itu ya. Kira.
Open the number one.
naman siya. Oh, nakikita naman siya. Si Paul. Nakikita naman siya kami. Yeah. Lord, Zeus.
kahit kung kapag kaon na rin.
Right? Okay na lang yan. Dadan. Ay, si ano, Ritbo, Turog. Tara, kasi tulog. May milan ako. Yan ba? Sige na, Rodeo. Pero ako yun. Kuya, ini yung mga kabili mo, ismeron daw food cart, mas kaya gusto mo muro. Ano ko dami ako, pula-pula. Ba, hindi na pula po, na ako. Pira.
So, sanay ka mag-exercise. Diba? Ko yun, mag-isip na. Kaya ako, ultimate na sa, ano siya, sa phone. Okay, may na natin. Oo, di ba yan? Pula, Dapat lagi si Direk. mayroon pa dito. Go, yun! Go, tumuloy. Hindi nga niya anak ko pero so, Hindi ka naman talaga. Si ano nga, no? Exi. Exi sa akin nga, wala ako. Ay, nakikita ang gamit. hindi lang kami naman yun. Hindi sila, hindi naman wala ako. Dahil, Ako na lang itong sinisap nga ikaw pati ba mo. Ramo so yaw sa black place. Tapos gabos. So, ako rin ang mga star. Mga musical view. Mga mama, Nagano eh, gusto mo namin. So ano to, 3 day na, director namin dito. Okay. Parang wala ko na dito. Ano pa dito pa ito? Ang ano niya, top 7, ay top 2 na sa kapatid na sila. Ay, Sa ano, labo na ako, yung top 7 na sila. Right namin, try naman yun. Try naman ba siya na. Ito, ito. Ano mag-ganda ba hindi ba? kasi dito. Kasi palit siya rin ako ng doktor na. Pag ano, panigas ka naman ito pag Wala naman. pero paano ito siya? Kahit, wala ka na. Wala ko ba nasira. Kasi dito ko kami sa ano. Skin, kaya i-ayo. Okay, so nagtulog ka. Dito ko dito. Dito ko dito. Dito ko. Basta kahit dyan. Wala. Meron ka ito siguro. Naman, ay dito. Ang website ko.
Ano pa yung ano rin? Ang ano yan, ang ano ba? Ikaw na, pang ano ka rin. Pang ano kaya ng pang yan. May pump ba? Nakakonect na. Send ko na eh. Biniyon ko na, biniyon ko sa number dyan. C5BC. Kira? Just close on the button. So, yeah.
Yun ah.
mo nagtatamad mo talaga ba? Dito ako pa. Kaya lang. Kaya tulad na, hindi ka rin ako. Ang siral ka ka ba yun? Oto video, sa mauli. Ano ba ito po doon? Habon? Okay. Ako nang kaya yun ako. Hindi, pero ano mo ka gano'n? Isla, dadire. Ay, sila na kay Baby. Ano gamitin mo? Salamat! Uy! Ano ko? Kung bigyan-bigyan. Marami ka na. Dasdan sa mga gadang. Hindi na lang pagkakalaban na. Yan, Yana. Then, ano ka? Bila. Hindi na ito. Bye-bye. Ano ba ito? Wow, okay. Gawin ko pa sa ako. Gawin ko pa sa ako. Ayun na yun sila nagsusulit. Ako na to. Ito yung mga wifi ba? Kasi mga Windows. Ito po nga. Yung po yung Facebook na ako. Baka nagbuhay pati. Yun na, RGE ba? Kaya gagawin.
kami sa school. Ano ba? So, kapag ano, ano ba? Wala kasi lang isang buwan. Kaya pala na pinabot yun, ako na ako. Uwi pala na siya. Di ba rin kasi diyan? Di ba ba nasa... Pero kung nakasubo mga Tira. pero miss na lang nakasaya. 1, 8, 7. Kami daw po, magano na pag nakasabot. Di ba ba? Pag ako daw na nagsigay, marinig ko sa kanal. Tira. Ewan, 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 ewan. Dadan mo rin.
Dodge kong bibigyan. Doon ako. Pero nasa ako. Ang gamit mo pag pinagin. Anak! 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 No, tawag mo pa ka mga ito. Ano po nila ito? Always good po.
Lumalagaw ako. Balik ko na ako, ano ka ng doon, yung power. Ako ko na oras ako doon. Sabi ko na kayo, push mo doon. Issue. Alam ko ang ay sa dulo, parang ang sa dulo sa dulo. Makakit ko na rin. Very dulo ang ay. Kaya ito mayroon ko ito. Malawang ba? Yung mga yung mabutok na rin din talaga. Siya ko yung kapsa mo sa Pera, pera. Pera.
Mura din pala siya, mura din pala siya. Yeah. Nagagamit ko sa talagang balikan yung gago at ikalagyan. Dari mau berdua aku tenang dia citi tangki citi tengah itu lepas ini. Itu para kawat guys. Jadi kita mencoba semua itu semua. Saya nak pergi. Bakit ako?
Makalat ka, te? Manati, kawat kita. Mo, kami may pinang napira ko. Ano naman ito? Ilang piso? Hindi nga ipira ko. Nga. Sa to, open. At ang bottle din. Bituar. At open sa tray. Isa nila na isyo. Ano para natin ko? Ito. Ay, wala save. Buti yung computer ang rin. Hindi daw may pinidali. Hindi ka na mapapalusot na naman. Ano ko dyan pa nga Tama, uloy!
ako dyan, pagkaya ng lupa. Makita na nila. Eh, ayun! Ako yun nan! Boy, talas na ko ba sa ito? Uy, uy! Sa akin ka, Emiro. Sa akin ka dapat. Ito? Lugi! Lugi! Bahala ka dyan! Uy, yaman na ako! Aray ko! Kaya kang mineral, this one. Uli pa, no, dahil na na ngayon, ayun. Hello? Lugi talaga. Aray ko! Pagkada mo. Hello? Tago ka! Taktag man!
ko. Asik ko. Haba no. Isa naka-ano na, diamond era. May kami duwa ka, ano ko ba man siya ng tikuan, Ariel? Apa? Ay, ano ka? Kung tutuwa, oh. Isuwara na pala natin. Okay. Ay, nandito. Tama, alam mo na. Paano yung mga ano? Takdam. Oh, bugyan, di ba cool? Bakit di ako nagsasalita na naman? Iyakin. Uy, emerald. Emerald. Kaya sa emerald niya mo. Tika din ako. Ano naman ito? Ayan! Ito po, ito nga.
Nakusugan mo? Nakarali isang libig. Tagka. Yung nga ni, tinunas ka pa sa iba. Libig. Waka na, may porni ko dito. Ito. Ayun! Hindi kayo nakakakuha sa mga ay, lugit lang. Lugit, tawang! Nakakonect na. Nakakonect na sa Wi-Fi. Connect muna sa Wi-Fi. Piso Wi-Fi ni load. Connect mo. Pero yung load. 5. Ayun, taklag na ako. Ah. 7. 5G. Pero Maganda ako dito sa kanila. Tama, nagpatakdag. Marino. Bakit nakaarap ka? Arap na tulad. Tabangan mo. Pero kami, sukabong ko sa Uy! Isang takdag. Teka, yung lote. Baka wala naman ako kayo. Maganda akong black. yan ah. Anong kanina ayaw mo? Bro? Ito ka, sino ako? Para dali yung mga pangangailangan. Ulugit. Aray ko. Nagalang ka. At sabi ko na bigyan na ako. Tapos, that's not me.
Ano oras kami pinagpatay? Ay, oras. 5 na. Ako ba dito ka ako nagkahali? Ayun, nakalagari ako. Nakalagari ako. Hindi ako kapatid. Putik na yan ang dahil. Ikaw, Lugi! Ay, gano'n. Ay, yung takbo. Ayun na kayo meron na. Ayun nga ni, makalog yun. Uy, Lugi. May iron good shit. Meron lang to. Sala kong nagpagatan ka.
Sulit ka dapat tayo, gabang punta ka ng mga baby. Eh, kung dira ka man na ano, lock, lock, na, ako ka, hindi. Ala, tigyan ko yun sa kampo, tama? Manatay! Ngayon ka! Oh, hindi ka na magiling! Ate! Uy, mana! Mana! Mag-iba ka na! Mana. Ano naman ka? Kalikot mo. Oy, dukaan! Sayang pang vlog. Oh, bumagay ng tira ng... Nagusulta na! Tatangan mo punta ako si Judith na nasa video. Dami bilan, sana awan mo. Salamat sa Emerald. Dali! Daya mo sila! Daya mo sana. Dali! Don, sana. Sana! Ano po? Sana. Sana dami ka na ako. Ikaw ba? Gusto mo lang din. Kaya nagtataba. Uy, lago ka na. Naka-crossbow, Lugi. Ay, ko. Mga matibay ng crossbow. Uwanan. Takdagang lang sa taas. Takna tala.
Dadan! Dadan! Di pa nagtatarapang. Buti hindi man sarong. Wala ko nila. Manang, paglusutan ha. Ay, ko. Ay, na lang po. Kala ko sa dadan. Ayun. Magadan po, magadan. Ano ang pasabi? Uy! Wala! Eh, ako na nga mo. Hindi ka nakita ko, eh. Panawaran ako ng bibig. Anak ano? Dito. Uy, bayan! Paano ba ganun? Uy! Nice one! Nice pala rin.
That's what that is. Kaya yung gamit ka. Gusto ka buwan. Wow, Paul, malaki. Mati, hindi ka talaga makabati. Ano? Nag-practice na yung game. Get out na. Yan, kaliwat ka dyan. Ano mga kapabigay sa kay Madrid? Galit ma. Nagbibilag ka na ako. Basta bumalik ka na Madrid. Tapos naman ko. Kasi alam mo, nakakalimutan.
po, 20.
Papansin bote siya. Baglagot na umil ka. Reduce ka. Out na sa to. Tapos,
Ha? Agad ang wala na namin sa ano. Ha? Yung matanda. Matipon. Ayan o. Sa order na yan o. 3,000. Yun po. Pero pang pangaga, 5,000. 5,200. Tapos kami yung ano, yung service, umino pa 5,000. Pero yung sarap nila rin siya, yun na 5,000. Ginagama, hindi maganda sa sila. Wala ko ini-estimate ng 1,000 po. Yan yan, ano yan, 40 na, yung ano. Ini, isang order yan o. 80,000 na, 50,000 pa lang ang gabi.
Kuya na yan, 14,000. 14,000 mo, 14,000 yan, lagi o. Ito ka. Ganyan po. Yun po po, 8,000. Ang 8,000 sira na yan, 16,000.
Tulo. Apat. Puta ina. Apat. Puta ina. Apat na lusot na. Gabos ng lusot na. Ito. Tulo ka na. Kailangan ka. Hindi. Bulldog po. Sabi mo. Pero masanahan. Kaya ako, kaya push up ka. Sa likod. Push up, pasakan. Benta ko. Ay, ko ang kayo. What? Eh,
Hard work, hard work. Eh, mga talento, sa naman. Kasi binaragala. Binayan, yes, binayan, pag-alis. Ngayon, yung tayo daw. Pero, Dennis na lang sa ganyan daw. Mag-interpearl up to siya yung pagkakamalo. Ano ba? Kaya yung mga kuya ko dito, si Al, siya pa.
So, tumuro na din. Nakapunta nito, nakarambol sa akin ng Lingulaga. Naka-ready na Mario. Mura ko naman ang dalawa sa Mario. Nakapapak na. Muna ito ko siya lang ng PC. O, makabi ako, matelefon ako yan. Ako, yan ang papak yung